guys! Welcome back to our channel! And for today's VlogMas ay bibigyan ko kayo ng ilang tips plus magpapasama ako sa inyo. Samahan nyo naman ako ngayon sa vlog na to sa pag-prepare at sa pag-reopen sana ng ating store. And as you all know guys, meron tayong Pakners, the sausage guys! Meron tayong physical store nito sa Las Piñas City. And before mag-lockdown for the pandemic, I've decided na hindi na mag-renew ng kontrata doon sa pwesto ko. Masakit yun, mahirap at nakakalungkot sa part ko. Sobra. Pero kailangan kong unahin yung time para kay Papa sa ibang bagay. And sakto naman, siguro God's will din yun. O it's part of God's plan dahil nga nagkaroon tayo ng lockdown at hindi na ako nahirapan na ilaban yung mga bagay-bagay doon sa aking pwesto. Alam mo yun? So, sobrang daming nagsarado sa panahon natin ngayon. Medyo na-feel ko, siguro plano din yun ni Lord para makabuelo na ako para sa next step ko sa aking plano. Well, medyo nangangapa ako at nahihirapan ako dahil marami ring funds doon sa proyekto na yun na medyo nahang dahil nga dumaan yung pandemic. Pero this time, gusto ko siyang ibalik dahil ready na ako in some parts kasi naumpisahan ko siya dahan-dahan, nakapwesto na yung mga bagay-bagay, ang mga gamit, ang mga furnitures, ang mga stuff like that, and I want to start my virtual kitchen. Yes guys, a virtual kitchen. Matagal ko na siyang planong umpisahan pero nahihirapan ako dahil mag-isa lang ako. Seryoso guys, mag-isa lang talaga ako ngayon sa panahon ngayon dahil mahirap na mag-hire ng tao kasi magbabayad ka na agad pero hindi ka pa nag-uumpisa. So hanggat maaari, ako lang muna. Pero syempre, no man is an island. Sabi nga ng mga kaibigan ko, kailangan kong mag-delegate ng task. Pero sa ngayon, ako munang mag-uumpisa at mag-aayos. Dahil may mga orders na tayo para bukas. So, sayang naman. So, nag-umpisa rin ako ng lockdown actually. Pero nag-stop ako for a time. Dahil medyo kinabahan ako para sa seguridad ng aking mga magulang. Dahil alam mo na, baka may makuha tayong mga sakit at kung ano-ano pa. So, ayan. Umpisahan ko yung pag-ayos today and sana samahan nyo ako. No? Tara, samahan nyo ako. Salamat! By the way guys, meron nga palang promo ang AirAsia starting today. Yes, starting today and I want to share it with you kasi nakapagpalista na ako and kukuha na ako. Naghihintay na lang ako ng tawag ng kanilang approval or validation team. Pero guys, starting today, meron silang promotion starting December 7 up to December 20. Ito ang kanilang Unli Pass. Yes, or ito yung Unli Flight o Unli Lipad sa pinakamadaling paraan ng pag-intindi. Unli Lipad simula December 7 bukas, ngayon pala yun, December 7, pwede kayo mag-apply today and magkakaroon kayo ng Unli Lipad up to next year, October 30, 2021. Lupit nun guys. Medyo syempre challenging lang yung swab and all the certificates, pero siguro madali na yun if ever mahahanapan natin ng diskarte yan. Pero kasi yung Unli Flight na to, alam nyo ba kung magkano? It's only 4,999 or 5,000 approximately. Yun lang babayaran nyo. And pag lumipad kayo ng isang balikan, bawing-bawi nyo na yung budget na yun. Yes, meron silang ngayong promo na ganun. At it will run yung pagbili at from December 7 to December 20 yata. Oo. Ito, ililink ko dito, ipopost ko dito yung kanilang ads. And if ever, meron ako dyan mga friends na gustong magpalista at ayaw nyo nang pumila doon, pwede nyo akong i-DM. Find my Instagram account, DM me there, send me your full name and your contact details. I-PM nyo lang ako. Meron sa description box, nandun yung link papunta sa ating Instagram account para matulungan ko kayo at mapabilis ang inyong proseso. So yun guys, kuha na rin kayo kasi ako kumuha na ako, yung mga kaibigan ko kumuha na rin sila, nagpalista na kami. And sana kayo din, kuha din kayo kasi malay nyo next year, maging normal na ang lahat, maayos na ang mga sistema ng bagay-bagay. Sayang din yon. And let's travel together, let's help our local
tourism, hindi ba? Ito nga po pala guys yung ating garahe kung saan ito yung next project natin na ayusin para sa opening o soft opening natin bukas. Ito yung lababo natin, ito yung mesa, ito yung mismong front ng ating counter at ang mga sabitan ng mga damit na gawa natin at mga pinatahi natin na binibenta rin naman natin noong lockdown pa. Marami na tayong suki at mga resellers ng mga damit natin, and dyan natin sila i-display. Plus, remember yung ating Christmas tree. Ayan na, inuna lang natin yung Christmas tree. Ngayon, aayusin ko to. Kaya pala, meet Cassie. Ayusin ko siya and hopefully matapos ko siya within the day for the vlog. Ito nga pala yung aking damo na talaga namang pangmalakasan. And ito guys, tip ko lang pag magpapagawa yung furniture, dapat may gulong para madaling pagulungin. And nga pala sa flooring, nagpaint ako dito ng acrylic. Yung ginagamit sa mga covered course ng mga floorings, yun ang gamit ko dito para mas matipid at mas mabilis sa mga coat ninyo yung inyong mga flooring sa inyong garahe. And nakabili ako sa marketplace sa Facebook, 1,000 nitong ano bang tawag dito, basta nitong malaking to. Gagamitin ko siyang lagayan ng mga basura around the house at sa aking tindahan para hindi na patapon-tapon. Before 6 PM ay natapos ko na rin ang paglilinis at pagsisetup ng kung ano-ano dito sa bagay na to. At bukas ko na ilalagay yung mga paninda. Ito na ang ating final look ng ating store. And hopefully ay magawa ko rin siya bukas after dialysis ni Papa. Masabit natin at ma-open natin sa public dahil marami nang naghahanap ng kanilang mga pangregalo sa kanilang mahal sa buhay ngayong mga panahon na to. At maraming nagtatanong kung kailan kami mag-o-open dito. Yeah! Sa next vlog ko na ipapakita yung ating kusina kung saan ay iayusin ko pa rin. Ito, sasama ko kayo sa pag-aayos nito plus yung pag-hire natin ng bago nating mga tao dito sa ating store. So yan guys, maraming salamat sa panonood at sa venture natin na to. Ang tip ko lang sa inyo ay maniwala kayo sa sarili nyo, nakakayanin ninyo ang mga bagay-bagay at magagawa ninyo kahit mag-isa kayo. Tsaka na kayo humingi ng tulong. At syempre, daanin natin sa prayers ang lahat ng ating actions. So if you like this video, please hit that like button and please subscribe to my YouTube channel. I'm Rondick. Love you!